Sa mga taong di po nakakalimut pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayas sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyong lahat. Sa mga taong di po nakakalimut pong mag-subscribe, maraming salamat po sa inyong lahat. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. Ipagpatuloy nyo po lamang ang pagsuporta at pagtulong po sa akin. At tatanawin ko pong napakalaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Liwangan ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga isusunod na mga video. Pagkakalob ko po at ituturo ko po sa inyo lahat ang aking mga nalalaman sa panggamot sa spiritual o physical na karamdaman at lahat ng mga panggamot na mga orasyon. Dito po lamang matutuklasan sa Liwangan ng Pangasinan. Pakatanda at pakaingatan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan at huwag pong ipagyabang. Palagi po ninyong isa puso't isipan at panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat magmahalan. At huwag pong makalimot pong tumulong sa mga taong hinihinga po sa hirap ng buhay. At ito ay may malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa, hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa lahat po ninyong ginagawang mga kabutihan at ipagkakalob sa inyong siksik, dikdik at umapon ang pagmamahal ng ating Diyos amang makapangyarihan sa lahat. Shout out muna kay Berlindo Palisog, Bike tayo commented, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Nabisti, Jonix Binadin, Geraldo Jimenez, Gigi Nono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Chris Lee Abugao, Urchili Tinitron, Angelica Bundok, Charita Palma, Alicia Apel, Fight to Win, Ambrosio Magalpo, Lorita C, Ating Camacho, Ating Camacho, Maricel Placido, Lipima Pilipi, Elma, Triple commented, Marina Rangis, Loli, Gayago, Joan Bibbs, Yogit, Gillian, Magic Bullbider, Orsino, Purwa, Inerpic, Mochanters, Nathan, Burt commented, Maylin, Dumampo, Ali Marquidias commented, Ray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodi Joaquin, Beauty Takan, Inday Sali, Kokojin, Celia Cruz Malikyam, PB Purok, Johnny Gianan, Yusip Nakada, Evelyn Calado, Antonio Suarez, Ruan Linuso, Marvin TV, Coldo TV, Karen Ocampo, Jebelin Igano, Chani, Alin Ramos Pabriag, Isha Pilar, Pakagat ng Dilim, EDC commented, Luyang 92 Tiger, Maruka Carilipio, Sim Gamer 69, GC Mai Calvis, Yunomo Estrada commented. At Aljun Puod commented, Dance Araulo, Andong Kalungi, Mabel de la Santa, Teresita de Leon. Shout out po sa inyo, sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Ang share ko po sa inyo ay kung nagturo-turo po ako ng mga panggayuma po, magtuturo po rin ako ng pangwasak ng bisa ng gayuma. Yung mga sobra-sobra na po yung ginagawa, hindi ginagamit sa kabutihan, puro ginagamit sa mga kalukuhan lamang po. At sana po huwag yung gamitin sa kasamaan, gamitin nyo po lamang sa tama para
para maganda po yung pagkakakunan po. Kung gagamitin po nyo sa kasamaan, huwag na po. Ituturo ko po sa ngayon sa inyo ang pagwasak ng bisa ng gayuma, hiwagan ng Pangasinan. Ang pamamaraan po ay para mawala po ang bisa ng gayuma ay kumuha ng picture ng alam mong siya ang naggayuma sa iyo. Ang pangalawa po, magpakulo ng tubig at habang kumukulo, ilagay mo ang picture niya. At yung pangatlo po, hanggang mawala ang kanyang mukha at maging puti na ito, itapon sa dagat o sa ilog na buhay para madala ng agos ng tubig. Ang sinasabi pong buhay, yung malakas po yung agos. At magdasal ng Ama namin na walang amin sa dulo. Magdasal ng Ama namin na walang amin sa dulo. At isunod po yung orasyon. Narito po ang orasyon. Satur aripo tinit pirarutas usuyusum ilauria puh. Ipo sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Ang orasyon po, usalin po ng 3 beses po. Satur aripo tinit pirarutas usuyusum ilauria puh. Ipo sa isang basong tubig at ipainom sa pasyente. Usalin po ng 3 beses po yung orasyon po. At ipo sa isang basong tubig at ipainom sa nagayuma po. O kayo pong uminom kung nagayuma po kayo. Ito, gawin nyo na po sa inyong sarili. Napakabisa po ito na pangwasak ng bisa ng gayuma. Mayroon pa ako ituturo po sa inyo isang napakabisa po rin po na pangwasak ng gayuma. Kung nagtuturo po ako sa inyo ng gayuma, ang ibig kong sabihin, gagamitin nyo lamang po sa kabutihan po yun. Sa mga wala pong asawa, magagamit po yun. Pero kung gamitin nyo po sa sobra-sobra na po, dapat po iwawasakin na po. Wag pong gamitin po sa kasamaan po yung gayuma na itinuturo ko. Gamitin po lamang sa kabutihan po yun. Yung mga wala pang asawa, magagamit po nila yun. Pero kung gagamitin po sa iba, kung ano-ano yung ginagawa po nila, dapat po wasakin po. Pinagkaroon ko po itong pangwasak ng bisa ng gayuma. Ulitin ko po, ang pamamaraan po ay para mawala po ang bisa ng gayuma. Sa number 1 po, kumuha ng picture ng alam mong siya ang nanggayuma sa iyo. Magpakulo ka ng tubig at habang kumukulo, ilagay mo ang picture niya. At ang pangatlo po, hanggang mawala ang kanyang mukha at maging puti na ito. Pag maging puti na po ito, kunin po at itapon sa dagat o sa ilog na buhay para madalaan ng agos ng tubig. Ang ibig sabihin ng buhay po ay yung maagos po, yung agos na papalayo po. Pagkatapos po, na itapon nyo na po yun sa po. Pagbalik nyo po sa bahay, magdasal po ng isang Ama namin na walang amin sa dulo. Ibig sabihin, pag nagdasal po kayo ng isang Ama namin po, walang amin sa dulo. Pagkatapos ng basta huwag yung lagyan ng amin sa dulo, bawal po yun. Basta walang amin sa dulo. At isunod po yung orasyon ng 3 beses po. Narito po ang orasyon. Usalin po ng 3 beses po. Ibulong sa tubig at inumin po. Ipainom sa pasyente po. At ipo sa isang basong tubig, ipainom sa pasyente. O kayo po ang uminom. Kung na kayo po ay nagayuma, kayo po ang gagawa. Narito po ang orasyon. Satur arepo tinit pirarutas usuyusum ilauria puh. Satur arepo tinit pirarutas usuyusum ilauria puh. Satur arepo tinit pirarutas usuyusum ilauria puh. Ipo sa isang basong tubig at at ipainom o kayong uminom. Maraming salamat po. Sana nagustuhan po yung paliwanag ko po. Ito po yung nakabisa po ito na pangwasak ng gayuma.
kung may alam kayong na kon po na nagayuma na ginamit na po sa iba't ibang babae na kon po, nagayumang babae, i-share nyo po sa kanya para ma-kon po nyo siya, matulungan po nyo siya. Laking bagay po ito kung maitulungan po nyo siya para kon po kayo, makatulong po kayo sa taong ginawan po ng gayuma na sobrang kasama na po. Ang binabagi ko po kasing gayuma ay gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Kaya kung ginamit po sa kasamaan, pagkakalog po rin po yung bisa ng pagwasak ng bisa ng gayuma. Kaya pakaingatan po ito at i-share po sa iba kung may nagayuma, alam nyo nagayuma. Basta mag-comment lang po kayo kung may kon po at i-kukon ko po sa inyo. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po makalimut po mag-subscribe, mag-like and share. Pakipindot po rin po ang bell icon. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa inyo lahat.